may daigwal. May daigwal. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. Magandang gabi sa lahat. You said I was Nirecord ko tong video na to nung January 6. Disperas ng Three Kings. Bali yun din yung huling gabi na wala pang snow dito sa Madrid. Papasak ako ng trabaho nito. Dati-rate, pag ganitong disperas ng Three Kings, may malaking parada dito sa Madrid. Sa mga main na street, sa malalaking kalye, may mga parada ng tatlong haring mago. Sineselebrate nila to taon-taon. Masaya, lalo na yung mga bata. Kaya lang ngayon, dahil pandemic, walang ginanap na parada ng tatlong haring mago. Last year, January 6, talagang busy mga tao. Daming gantong oras, nagpiprepare na silang pumwesto doon sa kung saan dadaan yung parada. Bukod doon sa parada ng Three Wise Men, meron ding mga iba't ibang float na inihahanda yung mga Espanyol para ma-entertain yung mga batang nanonood. Hindi lang mga bata, pati matatanda, talagang masaya sila. May mga nagpapaagaw ng candy, papaagaw ng mga laruan. Pero ngayon walang naganap na ganun. Ito nga pala ulit yung huling gabi na wala pang snow. Kung gusto niyo mapanood yung mga araw na may snow, i-link ko sa description box. Makikita niyo yung day 1 hanggang day 3 nung simulang umulan ng snow dito sa Madrid. Pinangalanan nga pala yung snowstorm na yun na Filomena dito sa Spain. Samahan niyo ako dahil ito na yung huling gabi din na maipapakita ko sa inyo yung mga magagandang ilaw dito sa Madrid sa panahon ng Kapaskuhan. Bali ginagayak nila yung mga ilaw na yun bago sumapit ang Pasko hanggang 7 ng January. Pagkatapos nung celebration ng Three Kings, tatanggalin na nila yung ilaw na yun, hindi na nila sisindihan ulit. Kaya ito na yung huling gabi halos kasi kinabukasan nagsimula ng umulan ng snow nun. Kaya yung mga tao hindi na masyado lumabas dahil sobra na yung lamig. Tsaka delikado kasi naglakad-lakad pag may snow dahil madulas. Historical po yung nangyaring pag-ulan ng snow dito sa Madrid kasi hindi naman talaga normal na umuulan ng snow dito. Bali last 50 years ago o basta mga ganon, nung huling umulan ng snow na malakas 1971 parang ganon. Pero hindi pa rin ganun malakas. Although may mga winter na dumadaan dito, paatik-atik lang yung snow katulad nung 2018. Yata yan, 2018 umulan ng snow dito. Pero hindi ganun kalakas. Yung pagbagsak na sa lupa, mga ilang oras lang natutunaw na. Pero ngayon, inaabot na ng 1 week yung snow, hindi pa din natutunaw sa daan. Dahil ang kapal. Inaabot ng halos 2 pie yung kapal ng snow. Samahan niyo ako ngayon hanggang sa huli. Ito na yung huling ride to work ko na may mga ilaw. Bali susunod normal na ulit. Balik na ulit sa You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Six and a half hours later.
ride na ulit ako pauwi. Hindi ito ang normal na ruta ko pag pauwi ako. Magsushortcut ako, pero ngayon ipapakita ko sa inyo yung kung saan dumadaan yung parada ng tatlong haring mago. Ito yung mas malayong way na dadaanan ko pauwi. Diyan sa bandang ibaba, diyan natatapos yung parada. Kung tawagin yan, Neptuno. Plaza de Neptuno. Isang malaking parang roundabout. Tawagin dito parang tawagin dito Glorieta. Diyan nagtatapos yung parada. Dati pagkatapos ng parada, napakaraming tao diyan. Nagiinuman na sila diyan sa labas. Sasayawan, nagkakantahan pagkatapos ng parada ng tatlong hari. Ayan. Makikita nyo, alang katao-tao. May mga ilang sasakyan lang na bumabaybay dyan sa Paseo de Castillana. Paseo Castillana ang pangalan ng kalye na yan. Malaking kalye siya, parang sa atin parang EDSA. Focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. Happy Trekkings nga pala sa inyo. Hindi na sineselebrate masyado sa Pilipinas yung Trekkings. Dati natatandaan ko noon, hanggat wala pang pasok sa eskwela, hanggat di natatapos yung Trekkings. Pero ngayon pagkatapos ng New Year, balik eskwela na yung mga bata. And all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Nag-sidewalk na ako pauwi. Marami nga palang salamat sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga video ko. Maraming salamat sa inyo. I just need to clear my head. Here we got the top 20th women of all time. So next slide, please. Thanks for watching.